hawak ko. Ba't ganun? Ba't parang kung gusto niyong unahin natin? Ano ba to? Tatlong passport ng ICC, hawak ko. Ba't ganun? Ba't parang bakit ito? Ay, mali ito. Edit natin. Hawak ko. Okay, edit natin yan. Hindi na-edit. Okay daw. Sa tingin niyo, ano itong hawak natin? Okay. Actually, itong ulat na ito, mga kababayan, October 30 pa to sinan sa akin. Sabi ko nga, nawala sa dami ng ginagawa ko. Sir, thank you na-remind mo ko. At naging busy kasi ako sa monitor ng election dito sa Amerika. Kaya mga kababayan, pakita ko muna, patikim muna natin. Patikim, sibangag. Diba? Patikim o pasingot-singhot. Okay, ganun lang natin. Pakita natin yung we're not supposed, teka lang. Kasi ito ay passport ito eh. Okay? So, dalawang British, tingnan natin. Dalawang British citizen, dalawang Breton. Birthday, kaya to? Date of birth. Okay, wow. 1986, bata pa to at pinanganak ng 1986. Tapos another British citizen. Alright, ipinanganak ng 1975, March 1975. At ang aking kababayan mula dito sa Amerika, ito ay, tignan natin kung anong konteksto nito mga eksena na to. Tignan natin. 1966 ipinanganak. Ano ito ang hawak nating ebidensya? So mga palangga, well actually, December 2023, upatok sinasabi sa inyo ang issue na ito. Napag-alaman natin, ayon sa ating source, na message tayo noong October 30. Okay, Miss Maharlika, meron po akong ibibigay na information sa inyo na pwede ninyong i-share sa inyong mga viewers regarding sa secret arrival ng mga ICC members sa ating bansa. Ito po para liputin, liputin ni Ilonggo siguro to si Palangga, para liputin o traidorin ang ating Pangulong Duterte, former President Duterte. Hi, Ma'am Parvina, how are you? Ito pong issue na ito ay patungkol sa kay House Speaker Martin Tambaluslos, who secretly arranged accommodations and security for those ICC members. Alright. Sabi ko sa kanya, nagpasalamat ako. Sabi ko, baka naman sir, pwede po kayo mag-send ng information. Kasi syempre, mahirap na yung mag-salta tayo agad. Although, the moment na na-receive ko yung message na totoo ito. Kaya lang, syempre, kumukuha tayo ng mga ebidensya na makakapagpatunay, makakapag-corroborate sa ating information. Hindi katulad dyan ni J. Kung Ho na chismis-chismis lang sa Quadcom. Kasi may chismis-chismis na gano'n. Anyway, dadako tayo dyan mamaya. Okay, Miss Maharlika, there are several ICC teams na pumasok, okay, sequentially sa ating bayan simula pa po noong October. Okay? Sabi niya. Alright. Isa po sa investigators ay nagngangalang si William Rosato ay nasa bansa na. Nakastay po siya sa Raffles Hotel since October 29. Okay? Ang Raffles, di ko nga alam na, ang may-ari ng Raffles Hotel ay si Zaldy ko. Okay, yung putang inang yan ang may hawak. May-ari, according to our source. Tapos siya, sabi niya, may kasama po, okay, ulitin ko. Si Rosato ay nasa Raffles Hotel since October 29. Nasa akin yung travel record nila. With an American interpreter named Maya Bracken. And, sabi niya, another investigator named Glenn Kala.
nakaalis lang po sa bansa natin. So, titignan mo tayo, bago natin tuloy-tuloy ito niyang pasabog, mga kababayan. Tinignan ko to. O, ano pangalan nito ng una niya pinangalanan na ICC? Si William Rosato. Ayon sa kanyang record, mga kababayan, ito yung mga taga-government na nakikinig sa atin. Personal details, nakalagay dito, travel type A. Ano ibig sabihin nito? Type A personality ba ito? Kasi ginugol natin. Sabi dito, travel type A. Travel port na iya 1. Status A, flight number, dito siya sumakay. Flight number MH804. Actually, Googleable yan eh. Google nyo yan. MH804. Okay, ito yung pangalan niya. So, travel date October 29, 2024, 10:19, 10 p.m., 19 minutes, and 10 seconds. Dami na. 10:19, 10 p.m. Okay? Ang admit status na is EO408. Para pakitala natin yung, yung background ng passport para maniwala lang kayo. Pero hindi natin pwede pakita information. Ayan yung background ng passport talaga. Alright? Next. Pintahan kaya natin yung ulo niya. Pintahan natin yung ulo niya. Tingnan lang. Pintahan ko lang yung ulo niya. Okay, tingnan natin yung ulo niya. Paano ba natin ito pipintahan? Huwag na, sige, yun na lang. Baka mahirap na. Alright. So, ang sabi sa report ng ating puting ahas ay meron siyang Amerikanang interpreter na si Bracken Maya Destura. Okay? May bitbit siyang interpreter. Itong si Maya, what? Oh, place of birth? Oh, Filipino-American. Okay. So, based sa kanyang passport, ano to? US passport siya, Lagay lang natin yung shadow, Hindi natin papakita yung buo. Ayan, State. Ayan, yung buo. Parang maniwala kayo sa kay lola niyo. Ayan. Nakita nyo yan? Yan yung passport ni Bakla. Okay? Tignan natin. Nationality niya is United States of America. Place of birth, I think to sa Pilipinas ipinanganak. Wait. Place of birth, Philippines. Yeah, I believe. Place of birth, Philippines. Okay, so 1966 siya ipinanganak. Okay? So yung isang kasama nila, isisend ko to kay PRRD. Mamaya. Isend ko to sa lahat. Okay, lahat ng pwede natin isendan. Okay. Balik tayo sa mensahe, mga hitan. Sabi ni Palangga, pinapasok ito. Okay, ito ang message niya. Balikan natin yung message na yan. Okay, ito ay inayos pasikreto ni Martin Romualdez. Alright, so, another investigator named Glenn Cala. Si Glenn Cala. Dati si Glenn Cala. Hindi pa natin nalaman kung ilang taon, kung ano yung niya. Glenn Cala. Who is Glenn Cala? Okay, Glenn Cala. Where are you? Si Glenn Cala, or Glenn Cala Roderick Thomas, ang kanyang buong record dito. British citizen na ipinanganak noong 1986. Alright. Now, ang kanyang personal details, ang kanyang travel type A, status A. Alright. Tapos sa NAIA 1 din siya, flight number PR515. Travel date niya, ito ay 10 October 2024. I'm not sure kung ang travel date ba dito dumating siya sa Pilipinas o pag-alis niya. Diba? I think dumating ito. So, dumating siya sa Pilipinas. Well, I can only... Andito ba si Palangga ngayon? Alright? So, ito October 20, 2024, dumating siya ng 12:10:48 a.m. Kasi kung may mga taga-immigration dyan, alam niyo ito, pinagnangak ko dito. Yung taga-Amerika, o yung US citizen naman, ang kanyang travel date, October 4, dumating na siya sa Pilipinas. Kasi may dugong Pilipino siya, Destura. Okay, October 4, 2024, alas 6:02:54 a.m. dumating ng Pilipinas. Binabasa natin to, tingnan natin. Pinakataban natin si yung isang, pakatano ito yung isang kalbo.
O yung buhok niya. Tingnan natin. Nationality, okay, ito. Pakatala natin ito ng bonggang-bongga. Kasi, personal, Ito lang, para makita ninyo yung sinasabi ko. Ito, pwede ko itong ipakita. Puputulin lang natin yung tatakpan ko lang, puputulin para malaman ninyo, itago natin yung kanyang passport. Ito, papakita ko to. Takpan natin. Itong si Glenn Kala, ito yung kanyang record ng pag-travel niya. See that? Ayan po, personal details. Okay, ayan yung ICC para makita ninyo. Travel date. Okay, next. Takpan lang natin ang mga itan. Itong isa, yung taga-ICC, bakit kayo nagtatago? Di ba legit naman yung ICC? Ba't kayo nagtatago? O bakit pa sikreto? Mamaya malaman natin. Yan, yung isa. Ayan, dumating siya ng, ayan, 10 October 29. Alright. Yung interpreter, si Palangga, nakababayan ko, ito yung kanyang personal details. Yan, malinaw tayo yan na legit yan. Naiya, flight number, dada. Okay. Now what? Ano gagawin natin ngayon? Hindi natin alam kung ano talaga nasa utak na bangag ni Lisa at ni Tamba Luslos. Kasi mga kababayan, according to our source, ito na. Pasikreto silang pumunta sa Pilipinas. At ito ay ang nag-asikaso ng kanilang travel details, nag-asikaso ng kanilang pagpunta sa Pilipinas para mag-imbestiga. I don't know anong pakay nila talaga. According to our source, ay si Romualdez at si Zaldy ko. Okay. Nung dumating, itong mga members na ito ay inilag, may-ari daw ito ni Zaldy ko, nasa presidential suite sila. And frequently went to high-end Hotel Midas for meetings with particular person. In and out sila doon sa kanilang hotel. In Midas, sabi niya, where they use as workplace. So doon sila nag-uopisina doon sa Midas Hotel, according to our source. The hotel reserves several presidential suites, sunset rooms, and additional rooms for transition and breakthroughs. Wait a minute. Okay. For transition and additional room for transition and breaks. Okay. Their accommodation is of highest standard with 5 to 6 securities and 4 drivers standby all day. Pera po ito ng taong bayan. Bakit mayroong 5-6 grabe close-in security at may 4 to 5 driver na naka-standby sa kanila buong araw? Sabi niya pa nga, when the members are free from work, they just hang around and went shopping accompanied by Filipino escorts. So may escort pa. And their expenses are all charged to this escort. Yung mga escort na yon, according to our source, mga tao ni Romualdez at ang nag-arrange ay si Romualdez at si Elizalde ko. Sabi niya, okay, ma'am, sabi niya, mayroon pa nga pong incident na itong ICC members urinated in the neighborhood of Tambaluslos Villa, which caused neighbors' complaints. So sabi niya, may pagkakataon na dinadala ni Martin Romualdez sa kanyang lugar, sa kanyang bahay, at may neighbor na nag-report, siguro nalaseng, I don't know, kung sino doon sa tatlo na pinakita natin, hindi naman siguro yung babae, na umihi at ito ay nireport ng kanilang kapitbahay. Ang tawag sa mga ito ay mga VIP. Sarado sila, banday sarado, at ito ay pinagpaplanuhan nila kung paano panagutin for whatever reason, kung paano hilain, kung ano man ang Pangulong Duterte. Meron po, very strict po yung rules nila. Okay? Very strict ang rules nila kasi sabi ko pala sa kanya,
baka naman pwede ka mga videohan mo, sabi ko, or picture. Very strict po yung rules nila, using digital devices there. Imposibleng makuha ng video. Bantay sarado po. Talagang may bodyguard. Okay? Bantay sarado sila. Okay? Pero, ito po ay labas-pasok sila sa Midas Hotel. Alright? O, ngayon. Ay, nako. Sabi ito mga palangga, nakakagalit Miss Maharlika habang nagsasuffer ang ating mga kababayan sa bagyong Christine. Itong mga ICC members, okay, are feathering their nest, enjoying luxurious accommodations and services. Romualdez invest quite a lot money to serve the ICC team, which let us wonder, are these expenses covered by Martin Romualdez himself, or have they been spending the budget for flood control and relief? So Martin Romualdez owes the public an explanation. Kaya pinakasabi sa atin, so boljakin na yung putangin ng Romualdez na yung asangkot yan sa bribery, na sa bakit, number one, question, bakit itinatago dyan sa hotel, ginahabon nila, yung ginahabon, tinatago nila itong mga ICC members na ito. If they are legitimate ICC members, bakit kailangan itago sa hotel? Bakit may mga bodyguard na high-powered, security, arms, whatsoever? And bakit may shopping galore? Kasi kung ang intention mo, mga kababayan, ay mag-investigate or whatsoever, diba? Bakit shopping spree? According to our source, labas-pasok shopping spree and charge to the escort. At ang escort na nila ay mga Pilipino. At itong mga Pilipinong ito na may mga baril, may mga kasama din sila para mga staff and everything, taga-bit-bit siguro na pinamili nila, ay under sa payroll ni Romualdez, under sa payroll ng taong bayan. Kaya dapat ito yung iniimbestigan dyan sa Quad kung bakit sikretong pinapapasok ng ICC. Actually, hindi na ako nagtataka dyan. Sinabi ko yan sa inyo noong November 18 of 2023. Remember that? Meron pa ako sinabi sa inyo na isang ICC member but I forgot. Kailangan balikan ko yung mga dokumento natin. So, talagang itong pagta-target kay Pangulong Duterte, kay Inday Sara, ay planado na ito ng mga hinayupak katulad ni Romualdez, ni Tamba, ni Zaldy, ni Bangag, lahat yung mga yan. Kaya gano'n na lang yung eagerness nila na pahiyain, buwisitin, balahurain ang Pangulong Duterte. Kasi recently, di ba, inibitahan nila, today, hindi dumating ang Pangulong Duterte kasi sabi na ni Pangulong Duterte na hindi yan na kailangan pang umattend dahil nasabi niya na lahat ng nasabi niya, nandiyan na sa Senado, kung i-extract na lang nila yung transcript, then, sayang lang yung pera ng bayan, dapat yung pera ng bayan ilalaan sa mga productive na mga proyekto o ibigay sa mga taong bayan na nasasalta ng bagyo, di ba? Para ganun yung konteksto ng mensahe ni Pangulong Duterte. Kasi nga, itong UWAD committee na ito, talagang utos talaga ng gobyernong Bangag. Di ba? Imagine mo, bakit sekreto, Romualdez, bakit sekreto mong pinapapasok ang ICC at hawak ko yung kanilang 3 passport? Paano ko nakuha yan? Sa pamamagitan ng aking magic wand. Di ba? So these are legitimate information na kahit anong gawin yung mga hinayupak kayo, Tambaluslos, Lisa Tanas, Marcos Jr., hindi kayo makakalusot dahil hindi lahat ng nasa immigration, hindi lahat ng nasa hotel, hindi lahat ng Pilipino kaya niyong takot-takutin o kaya niyong sumalngalan yung bunganga nila. May lalabas at one day, mananagot kayong lahat. Sabi ko nga, kung merong batas na gurgur, dapat lahat kayo magurgur. Sa ngalan ng batas, kabayaran ng kawalang hiyaan nyo, kahayupan nyo sa taong bayan. Tama si Palangga. Habang ang mga kapitbahay nyo, mga palangga ninyo ay hirap na hirap, binigyan lang ng 2 perasong yero ni Bangag na kahit kulungan ng aso ay hindi magkasya. Isang basong, pako
Diba? 2 perasong plywood. Diba? Ang mga ICC members ay alagang-alaga shopping spree with bodyguard, presidential suite. Siyempre, ang nilalapang yan, bonggang-bongga, at the expense of Filipino people. Kasi kung hindi yan gastos ng taong bayan, bakit sinisekreto ni Romualdez dapat naging proud pa sila ni Zaldy ko? Kasi may kaibigan namin yung ICC, kaibigan namin sila na bonggang-bongga accommodation. But again, hindi po pwede yun kasi pag inilabas nila, yung pag pinablik nila, ibig sabihin ng mga palangga, talagang yung kitang-kita, kahit hindi nila ilabas, alam yun ang alignment o yung target o yung goal nitong mga putang inang tong Malacanang na mga adictos benedictos ay susugin, pahiyain, ikulong, gurgurin o kung anuman ang mga Duterte. Wala na tayo sa ICC eh. Diba? Taliwas sa sinasabi ni Bangag na hindi tayo babalik sa ICC. Hindi na tayo miyembro dyan. Diba? Hindi na. Bakit sekretong pinapapasok?